Samantala, idol, sa ibang balita naman bilang bahagi po sa paggunita ng Breast Cancer Awareness Month ngayong Oktubre, nakiisa po ang ilang medical practitioners at mga opisyal ng lalawigan sa isinagawang Pink Lightning Ceremony sa paligid ng Kapitolyo ng Pangasinan kahapon. Layunin ng aktibidad na ito na palakasin ang kamalayan ng publiko hinggil sa breast cancer, kilalanin ng mga cancer survivors at ikayatin ang maagang pagpapasuri upang maiwasan ang malubhang komplikasyon. Batay sa datos, nananatiling pinakakaraniwang uri ng cancer ang breast cancer, kung saan tinatayang 65% ng mga kaso ay natutukoy na lamang sa huling yugto ng sakit. Sa Pangasinan, patuloy ang inisyatiba ng pamahalaan at pribadong sektor tulad ng libreng breast ultrasound at subsidized mammogram na layong makatulong sa maagang pagtukoy at agarang paggamot sa breast cancer. IFM News. IFM News. IFM.